Ito yung mga mortar. O, ngayon, ang laman ay mga baso, baso at mga bato-bato. Yan ang kanilang mortar dati. Dito sa ibabaw ng kanilang fortress. Ito pa ang isa maliit. O, nakaumang naman sa butas na yan para ang bala ay lulusot na lang kung saan ang target nila. At ito may malalaki, mahaba. Ayan o. Ito. Mainit kasi kaya hindi makita sa kamera. At doon pa sa malayo. At ang nakaagaw nito dati ay may picture siya. Hindi lang natin mabasa dahil ito siya oh. Sino yan? Baka yan na si Napoleon the Great. Ito ulit ang kanyang picture. At hindi natin malaman kung saan ang nakasulat na English. At ito rin yung kanilang mortar. Isa, dalawa, mayroon pang dalawa sa dulo. Punta natin. At subukan natin lusutan itong nakikita nating pader doon sa dulo na mayroong palabas. At sa bandang iyan, nung panahon daw ng British colony, ay mayroong maraming tunnel dyan, marami silang mga kulungan, marami silang mga restaurant dyan, na sa ilalim ng lupa, palabas doon sa karagatan. Hindi natin mapasok dahil may bayad na yun eh. Ito yung katapusan ng mortar o yung kanyon kung sa Tagalog. Halo? Halo? Oh, puro basura ang loob. Hindi na yan puputok. Ayun, may dalawa pang maliliit dito uli. Corner to corner, dulo sa dulo, may mga kanyon na maliliit. At ito, yung taas na yan, oh, may taas pa rin. Ay. At yan, sa kabilang kasada na naman yung mga kota na yan o fortress. Malapad ito. Nakadepensa ito sa dagat lahat. At dito, nakalagay ay museum. Pasukin natin dito. Total, wala namang iiyak na bata na mainitan o mapagod sa kalalakad. Pero mamayang gabi, maghaplas tayo ng Omega Painkiller. Yan na lang ang ating huling huling remedyo
Ayan, may mga bakod dito para hindi maakyat ng mga dating kalaban. Puntahan natin sa dulo. May isang hayop. Ayun, yun. Ayaw magpahuli. Uy, lusutan pala ito. May lulusutan pala tayo dito. Papapicture muna ako.